Computer 3 is Steve.
Computer full. Connected. Computer full. As previous version. Diba? Laro na, bukoy na yelo. Bukoy, laro ng yelo. Tatuloy ba? Eh, paano? Baka,
mo. Kalau kalawatan. Wag yan ang bago. Apa tu nak?
Ha? Yung naraos na. Sira. Ayan din. Aron man ini nagtatanong mo. Ay, hanggang. Ay, pa. Hanggang magkabla. Malihili. Yay! Ay, sakay na si Karin. Reid.
Hmm? Ato, 78. Kasi paano na yung kakarin? Natangkas pa nung kaya natangkas. Ako yung si Tupi. Ako yung si Tupi. Aray, sama ako. Malabasan ako. Magkakaon ka na? Ha? Yun na. Tako yung isang kontak na bayo. Ah, tako. Have a nice day.
Eh, dito. Yan, tulog akong dito. Dali mo sa ano ka ito, diman? Ay, dito. So, Ay! Nagkakasal. Kapira ka ba ay? Alis ka ba siya? Alis ka sila. Yung tayo kare. Mahal ko pa sila lang.
tayo. Out na sa one. Sa one. 10. $10.50. Have a nice day. Oh, Jordan Cruz. Iya. Aldrin. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Kaya, 23. $23.25. Have a nice day. paprint. Ay, pa-print. Wala. Dedeng, napaprint. Marina Nine. Napaprint ko. Ay, hindi. Thank you na yan. Yo, vlog okay. Sure. Video. Gimana saya? Saya. Video. Saya. Yeah.